Yo, what's up? Good morning mga idol. Kumusta kayong lahat at welcome back again sa ating panibagong vlog. So kahapon pala galing pala tayo nagpagawa ng alaga natin si Raptor na pula ng mga idol. Pero ngayon ay babiyahe pala kami papunta sa Alaminos. At yun na, test drive natin si Raptor na pula kung maingay pa rin ba o hindi na. Kasi kahapon tinest drive lang natin, pero saglit lang natin na test drive kasi nga hindi natin siya pinatakbo ng mabilis. So dahan-dahan lang ako para naman hindi agad mapwersa yung bagong kabit na sprocket saka yung kadena, no? Pero ngayon tetestingin namin kasi sakto pupunta kami ng CSI ni Mrs. para mag hakot ng paninda ulit. So titignan natin kung ano yung naging resulta ng bagong sprocket sa kadena. So yung sprocket size pala ay 1543, stock pa rin. Yun lang naman yung pinalitan natin kay Raptor na pula. So wala namang magbabago siguro sa takbo nun. Yun nga lang kasi yung gusto ko lang kasi wala yung ingay ng kadena niya sa sprocket niya. Alright mga idol, no? So pasensya pala dun sa last na upload natin nung kailan yun kasi nagloko yung editor ko. Kaya salamat pala dun sa nakapansin. Alright, so update na lang tayo mamaya mga idol, no? Pag nasa daan na tayo para matesting na natin si Raptor na pula. Alright. Shoutout nga pala kay Sir Aris Olarmo. At tinatanong nga kung ano na yung update kay Raptor na pula. Si Sir Aris pala yung gumawa kahapon kay Raptor na pula. Sir Aris, ito na yung magiging update natin kay Raptor na pula. Alright. So abangan nyo yung sa daan. Alright mga idol, no? So andito na pala tayo sa may barangay Tara. So dito natin uumpisahan yung test drive natin dito kay Raptor na pula. Dahil tamang tama ay papasok na tayo ng National Highway para masubukan natin kung tahimik na nga ba talaga yung alaga natin mga idol, no? Kasi grabe nung nakaraan, napakaingay talaga nitong si Raptor na pula eh. Alright. So ito na mga idol ha, pakinggan nyo.
Bago pala tayo magpatuloy mga idol, i-shoutout nga muna pala kay Idol Jun Ragudo from Chicago, kay Idol Shervin Fernando, kay Idol Alfredo Romo, kay Idol Leon Rama, kay Idol Robert Go, kay Idol Kuyang, at kay Idol natin na si The Maestro. Alright. Alright mga idol, so nandito pala kami ngayon sa may Jollibee Bypass Road dito sa may Alaminos City. So naantay ko kasi si Mrs. dahil bumili siya ng pampasalubong ng mga bata. At hindi na tayo nakapag-vlog kanina kasi nagmamadali kami. Gawa nga nung ang dami naming binili ngayon mga idol, no? So ito yung update natin kay Raptor na pula. So kanina napakinggan naman natin na tahimik na, hindi na maingay yung kanyang kadena sa sprocket. Pero ngayon susubukan ulit natin dahil titignan natin kung tahimik pa rin ba siya pag ganito na may karga. Kasi 'di ba minsan maingay yung mga motor o mga kadena pag may karga, yung mga tricycle o kulong-kulong. So hindi naman gaano kabigat yung karga natin ngayon, pero susubukan natin dun sa may paakyat mga idol, no? At pagkatapos kasi na bumili ni Mrs. ng pasalubong ng mga bata, lalarga na rin kami, papauwi na rin kami. Alright, so update tayo mamaya mga idol pag nasa daan na rin tayo ulit, para naman masubukan natin kung satisfied ba tayo sa binili nating pyesa, sa pinakabit nating pyesa kay Raptor na pula. Alright, so update tayo mamaya mga idol. So paakyat na tayo dito sa may zigzag at papakinggan natin si Raptor na pula. Ayun mga idol, no, tahimik na talaga. So wala na talaga yung maiingay. Wala na, no be? Wala na. Gumanda yung hatak na mga idol. Kasi sa dati parang hindi na siya makaakyat. Ngayon parang napakagaan ng kanyang kulong-kulong. Parang wala lang niyang hatakin, no? Lakas.